Alright, mga lods. Bali, tayong ay magkakaroon ng solo ride ngayong araw. Ayan. Iikot tayo dyan sa Mount Isarug. Isarug 360. Ayan. Okay. Sana hindi tayo ulanin. Kasi pag ganitong araw ay at ganitong oras palaging umuulan sa part na yon. Medyo maliwanag naman ang panahon. Ayan. Sana hindi umulan. Okay. Samahan nyo na lang po ako sa aking the drive. Ayan mga lods. Isarug 360. Happy New Year po pala sa ating lahat. Ayan, ito po ay aking solo ride ngayong taon 2021. Ayan. Ingat po tayo palagi mga lods. Ayan. Sana matapos tong taon na to na walang anumang masamang nangyari sa atin.